Okay, so I think alam ko na kung bakit din na rin gumagana itong aking idol. Solenoid. No? <laughs> Nung inikot ko siya, uh, ko siya ng konti. Ayun, nalaglag ito. <laughs> so, mukha sigurong talagang, talagang hindi nagagana ito, no? Para siyang nadali lang nag-umido, naputol. So, ayun, na uh, talagang pag minamalas ka, ganyan talaga, no? Anyways. Welcome back sa ating channel. So, ito na naman guys. And uh, mag-start na naman tayo ng new topic. Pag-uusapan muna natin yung ating yan, carburetor. So, maraming pwedeng pag-usapan dito sa totoo lang uh, para sa yung usage, para sa yung mga nakikita natin yung natin na jettings. And ayan nga, whatsoever. And uh, bibigyan na natin to ng quick recap or actually um, konti pag usap lang sa nalalaman ko dito sa carburetor ng ating course, Nissan. Ano nga ba yung madalas pag-usapan dito? Siyempre yung mga idle mixture, paano nga ba yung mga ganun. And yung mga parts. Para saan ba yung mga parts? So, ayun. Um, start na natin ito. Hindi na natin pagkatagalan dyan. Alam ko naman natin yung ito. Maraming pa rin nakakarborador sa ating sa Pilipinas. Unlike sa ibang area or sa ibang country. Siyempre, tao yung gumagamit pa rin. Kahit luma na, is pasado pa rin para sa atin. So, ayun. Uh, start na natin ito pag-usapan. Okay, so ayan, uh, natanggal ko na yung pinakaibabaw takip ng ating uh, carburetor. So, ano nga ba yung mga jettings na nakikita natin dito? So, technically, uh, ang kailangan mo lang naman if focus dito is yung primary, uh, primary main air bleed, secondary main air bleed, uh, yung also yung uh, slow jet, and uh, secondary slow jet. So, kaso nga lang dito, ang alam ko, secondary slow jet ay nandito. So, asan ba yung primary air bleed natin? Ito yung mga primary air bleed Primary air, air bleed Secondary air bleed And uh, Ito yung part na to Yan yung Ito kasi nakalagay dyan eh Okay So Medyo nilinis ko kasi muna saglit Okay So, yan yung sa may primary air bleed Na kapag ka nilagyan mo yan Dito labas yan Okay sa uh, ito, primary air bleed na yan. And ito yung passage para sa secondary air bleed. Andiyan yung mga sukat 105. And yung sa akin medyo sira na. Sa katagalan na rin, di ba? Ayan. Ito naman yung sa may air uh, air idle uh, sorry, air and the gas mixture. Yan yan. Okay? Saan yung ating slow jet? Uh, nasabi ko nga ito yung sa slow jet natin. Problema ko, nung una kong binuksan itong aking carburetor is ganyan na siya. Okay? So, having a hard time na sirain. Hindi, <laughs> <laughs> tanggalin tong uh, jettings na to. Hindi ko na siya talaga matanggal unless siguro kung gagamitan ko siya ng aking uh, mahiwagang screw remover. Anyway, so ayan, check valve. Ah, uh, ayan. Okay. Ito lang naman talaga yung kailangan yung tandaan diyan. Okay. Yung iba naman diyan is yeah, important importante lahat 'yan. Pero importanteng linisin mo lahat ng mga 'yan. Tsaka 'yan. Yan. Pero kapag ka talaga nagkakaroon ka ng uh, kunyari, talagang pupugak-pugak na yung yung sasakyan. Tapos carburetor yung gamit mo. So yan yung mga dapat mo na. Ito ay hindi uh, di po ito lahat applicable pero yung sinasabi ko na kapag yung idle mo ay hindi na talaga gumagana namamatay talaga at wala talagang idle yung sasakyan mo. So yes. Slow jet talaga yung tinitignan sa sasakyan. Okay. And um okay. Ito is wala naman ako nakitang mali dito sa mga to. Ito lang talagang problema ko eh. Hindi ko siya talaga matanggal. So possible is talagang barado parado tong isa nato eh. Okay. Ah, okay, so ayun. Guys, na uh, titignan pa rin natin kung anong uh, posibleng gawin ko ba dito para matanggal. And, kasi pagka pinilit ko pa to, hindi ko na alam. Baka masira lalo. Okay. And, uh, anyway, so check pa rin natin. Okay, so tapos na ako maglinis at dalawang solenoid ang titignan ko. Ito yung sa idle solenoid. Actually, hindi ko alam kung bakit tatlo yung solenoid ng medyo hindi yun rin ako talagang familiar sa carburetor ng Nissan. And, uh, kasi normally sa iba naman, like sa Toyota, Mitsu, eh, isa o dalawa lang yung solenoid. So, ito, tatlo yung solenoid na ito, Isa para dun sa may uh, secondary para dito yan, sa may secondary throat sa <coughs> secondary at uh, butterfly and ito yung sa primary which is dito nakakabit ito which is alam ko naman talaga na ito isa rin sa solenoid kasi hindi ko lang alam kung bakit tatlo talaga siya no So guys, kung alam niya man, eh, i-comment niyo na rin. Pero ito, i-check rin kung buo siya. So hoping na buo naman siya. Ito mukhang palitin na. Kasi ano ko, hindi ko siya na try gamitin or parang hindi siya gumagana pag pagka nagamit ko siya nang o nilalagyan ko siya ng, ng kuryente. So lahat ng to guys ay 12 volts lang dapat ang papasok, no? And kung gusto niyo talaga na maayos, pwede naman lagyan ng resistor katulad ng nga ginagawa sa ignition coil. Yung para maayos talaga yung daloy ng kuryente, nilalagyan ng resistor yon Yung iba, uh, kung gusto talaga nila, yung medyo maaari naman. Pero usually naman, okay naman palagi yung daloy ng kuryente doon. So meron lang talaga na iba medyo picky, is nilalagyan pa rin ng resistor. So wala namang kaso doon. Anyways, so again, resistor is resistor, resistor. Parang ah... Uh, Uh, pinapa parang pinipino niya lang yung dalay ng kuryente. So wala namang kaso doon. As long as tama yung resistor na nilalagay. Anyway, so ito uh, okay. So again, di ko lang magkano pero alam ko usually nasa 150 to 200 pesos yung each of idle solenoid. So hoping na mura lang siya kapag kasira. Pero i-check pa rin siya no kasi hindi gumagana yung sa ano ko power bank ko na starting. So, ayaw. Anyway, so, check pa rin natin. <coughs> okay, so, dito ko na lang itetest yung aking uh, idle solenoid. So, dapat to ay ay okay. so, mukhang sira yata, no? Check na natin, baka baliktad, no? Sira nga. try na natin itong isa. Uh, okay, beat lang. Okay. So, itong isa ay buo. Eh, ito lang talaga yung sira. <laughs> so, naramdaman kami unit pa siya. Ito, let's try it one more time. Uh, talaga. Okay, so confirm sira to. Ayun no, unfortunately wala akong nabiling adult solenoid. So expected ko na talagang mahirap sa lugar namin yung mga parts ng Nissan eh. So hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Kung order ako. Kasi pagka nag-order ako, panigurado ha, butin ito ng siyam-syam eh. Mga 2 weeks, 3 weeks. Uh, ganun. Last time kasi nag-order ako, maabot ng ganun eh. Anyways, um, okay. Ang bala ko is i-condemn na lang muna to Which definitely lalakas yung uh, ating gas. And hindi siya talaga mamamatay. Or may, may, Mahirapan na kong mamat, uh, patayin niya sa sakyan. Pero i-check ko pa rin ah Um, so, kasi kanina, diba, nakita niyo naman, ginamit ko muna yung motor, uh, yung baterya ng motor. Wala talaga, wala siyang, wala siyang pakialam. So, gamitin ko mamaya-maya yung uh, mismong baterya ng kotse. And check ko pa rin kung kikibot man to. Okay? So, yun. Okay, so I think alam ko na kung bakit din na rin gumagana itong aking idol. Solenoid. No? <laughs> Nung inikot ko siya, uh, ko siya ng konti. Ayun, nalaglag dito. <laughs> so, mukha sigurong talagang, talagang hindi nagagana to, no? Para siyang nadali lang nag-umido, naputol. So, ayun, na uh, talagang pag minamalas ka, ganyan talaga, no? Anyways. Okay, no? So, ito ang bala ko ngayon. Tinanggal ko muna yung pinaka uh, wire protection niya. Okay. Ang bala ko ngayon ay itatry ko siyang hinangin, no? And, um, kasi talagang wala na nga siya sa mismong ano niya. Parang nadali yata. Nag-umido yata ito ng todo. And, buti na lang kamo mo sa mismong uh, ano niya, dulo niya, kahit paano may nakauslipan na wire. So, Ayun, Bala ko siyang hinangin doon and then itatry ko ulit. So, hoping talaga na gumana siya, no? <laughs> so, ayun. A few moments later. Whew, finally. So, atagal ako sa paghinang nito. Na sobrang upod na upod kasi yung sa positive. Wala akong makakapitan. So, ang ginawa ko, eh, hinukoy ko pa siya. And, uh, actually, hindi siya ganun ka fix So, ang gagawin ko is lalagyan ko pa siya ng uh, epoxy clear. Eh, yan. Para sure, no? Na hindi siya gagalaw. And, para protectado rin. Okay. So, gawin na natin. Okay. And, uh, ayan. Finish product. Okay. So, meron na yan. And, uh, papatuyin na lang natin yan na hoping naging successful to no actually na try ko naman na siya bago ko man siya lagyan ng epoxy epoxy clear no ah uh, ayun gumana na siya and tumulak na to kasi kapag ka walang uh, ayan kapag walang kuryente yan nakabaon di ba so ang mangyayari kasi kapag ka ito ipatay and naka yung check valve doon eh hindi aangat okay so ito yung nagsisilbi niya na pangangat yung itong part na to yung nagsisilbing pangangat doon sa may check ball para makaraan yung gas. Okay? So, since uh, ngayon, meron na siyang kuryente, umaangat na siya. No, mangyayari ngayon, sis, maangat niya. Ayan, dadalhin na yung gasolina. Okay? Uh, patutuin ko lang to, kainan muna and uh, yun, marami pa akong gagawin no? hoping na maging successful to after this okay, And ayun na guys, and tuyo na siya. And uh, moment of truth, pero advice lang na no, guys. So, bago nyo siya tuluyan na i-close talaga or yung parang ano na, is make sure na na-try nyo na siya or na-testing nyo muna, no? Well, sa totoo lang, na-testing ko naman na ito kanina bago ko man siya lagyan ng clear epoxy. Pero it papacheck na rin natin. So, titignan natin kung talaga gumagana pa rin after uh, malagyan siya ng epoxy. Okay? So, check natin. Okay. So, mas nasabi ko nga ka kanina is, hindi siya gumagana dito kanina sa may aking uh, starter. Okay. Ngayon, tatry natin siya, no? And, okay. Positive sa positive. And, try natin. Yun. pinig nyo? O, oh, ayan, no? Oh. Open na siya. sabi sabihin, nakatulak na yung check valve nun. O, oh, yung bulitas sa loob ng ating ah uh, carburetor, okay? Perfect. Okay, so, bago ko ibalik itong carburetor doon sa misa sa kyan, so, kumuha na rin ako ng uh, gasket. Kasi yung uh, pangalan nito, yung luma, of course, tingnan mo nyo <laughs> Hindi na pwede, di ba? So, gumawa ako ng sarili ko. Ito ay asbestos. So, nabibili naman to sa mga local na store nyo sa auto supply. So, mura lang to. Kasi nasa 100 plus by meter. ah, uh, Makoy. Okay. And since nakagawa naman na ako, hindi siya perfect. But this will work na rin naman. Okay? And ayun lang. Panigurado work. Uh, gagana naman siya. Since wala naman akong natatakpan na uh, butas, and yun lang. Okay? Pwede na yan. Okay, and then, moment of truth. Oops. walang lang yan eh. walang lang is tuloy. Wala gasolina yan. Uh, kakakabit ko lang ng mismong carburetor uh, WD-40 yun eh <laughs> anyway so let's try it let's natin yung okay no so ayan uh, technically gumana na siya no hindi na siya namamatay and um, so fully open na yung aking carb yung aking butterfly sorry for the sound guys and ayan so pero still chine-check ko pa rin yung uh, ating engine kung mamamatay pa nga ba siya talaga and yan okay uh, medyo mataas pa siya I think nasa cold start pa nasa cold start pa siya pero Ah, nep. ang ganda na ng ano, no. Ah, ang ganda na ng anong engine niya? Ayun, medyo mababa na. So, tiyakin natin. Okay, no. So, ayun. Ah, tapos ko nang gawin lahat. Um, okay. So, yes, nagawa ko yung aking um, idle solenoid, kung ano man tawag diyan, fuel solenoid. Ayun. Nagawa ko 'yan. So, working fine. Ah, so, hindi yung sagot bakit na namamatay pa rin yung or bakit wala pa rin idle yung aking um, sasakyan. So, dalawa na lang tinitignan ko. Um, yun niya, yung hindi ko matanggal na slow jet at taloy ng kuryente. So, unfortunately, wala akong multimeter. Bumili muna ako ng multimeter. Yung order pa ako sa Shopee. So, I think mga 1 uh, one week pa, antayin ko bago ulit yun dumating since galing China. Kailangan ko sa yung may continuity test. Medyo mahal dito. Siyempre, doon tayo sa mga 'di ba Ayan. So, che check ko pa siya. So, nag-start, nag jump din naman ako. Tinry ko siya. Uh, however, um, parang hindi siya successful. Pang, may, lalo may may yata na relay. So, may relay ako naririnig dito sa banda nito. Mukhang ayon yung relay na yan sa may rad fan. And, mayon um, Dalawa kasi yung relay ko. Meron pa sa dito sa rad fan. Ito, panigurado. Sa dito, meron dyan Or meron ako naka-jump dyan na kuryente. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung talaga anong ginawa dito nung uh, previous owner. Sobrang dami talaga naka-jump. Anyway, so kapag ka gumawa ka ng harness, sobrang hirap eh. So hindi ko naman, hindi ko naman expertise yan, lalo sa kuryente. Eh, pero gagawin ko na lang is, sa try pa rin natin. Hanapin ko na lang yung continuity test nito And ilang kuryente ba yung dumadaloy? sa mga linya na yan. Okay? So, ayun guys. Abangan nyo sa next video and then ano pa ba? So, maraming salamat sa mga comment nyo. And um, also, keep subscribing and comment, sharing the video. Leave a comment. Thank you.